Good morning! Baba, so pretty, oh. I am the future. Kagabi akala ko I am the YouTuber. How's that? Uy! Where's that hair? Gising na kami, guys. Excuse me. Say, excuse me. Binigyan na sila nila ng drink. Sabi ko, mamaya na ipainumin after breakfast. Kasi malamig. Oh, that's yours. Hiram lang namin ako. Laro yung mga boys ng hockey. Hindi ko din to na-vlog kahapon. Na-busy na kasi. How's your sleep, boys? Good? What? Oh, wow! That's good. Is that yours? Mom's? Why are you wearing it? Did you take it from her? Yeah. Did you take it from mommy? Where's that? May nagluluto ng pancakes dun, guys. Oh. Nagising siya mga 7:30. Bumangon siya. Ayun, bumangon na din ako. Hindi na din ako makatulog ulit. Ay, hindi pala ako bumangon agad. Bumangon siya mga 7:45 na. Sabi niya, mag-pancake lang ako para sa mga boys. Oh, good, my love. Do you need help? No. What are you cooking? Bacon, eggs, and pancakes. Bacon, eggs, and pancake. Do you know, Chona said the bacon cooks really well in the here. Plus, there's no splash as well, my love. Do you wanna do that? Don't try. Yeah. Sabi ni Manay kasi maganda daw dito sa air fryer. O diba yung ganito ni Manay, bago pa lang sa kanya, pero ang dami na niyang ako. Matagal na sa akin yung air fryer ni yung bacon, hindi ko na-try. Hindi kasi kami nagbe-bacon. Sobrang minsan lang kami nagbe-bacon. Kasi 'di ba hindi naman ako nagbe-breakfast. Ang dami naming bacon na binili. Should we okay. How many? Cut it in half? Yep, okay. Yep. Minsan lang 'to may suot, guys. Vlog natin yan. Hi! Oh, di mo na-drink it already? Baka pala mapapalitan tayo nito, babe. Si Dan kasi binigay niya. Do you guys wanna drink it already? Not yet, right? Okay. Thank you, darling. O, hindi ka makakahindi. Pwede na ba silang uminom nito? Hindi pa naman kasi pwede, babe. Binigyan kasi ni Dan. Babe, uy. Baba ko na ito ako ng mga may kasalanan na. Ito kay Lovely ay iniwan. Iwas kalat mo na tayo kasi. So the bacon's okay. The bacon's ready, babe. Oh, what are they doing? Iba na yung laro ng mga boys, hindi na hockey. Inano na, guys? Anong tawag nun sa ano? Parang kasing sa Bisaya ba? Wait, lutuin lang natin yung bacon. Oy. What happened? Holly's taking the... Baba ay kinuha mo. Baba? Kuya's playing, Baba. After they play. Uy! Ba kayo? Mag-away kayo. Wala yung mama nyo. What, Awi? What did he do? Okay, try natin to, guys. Okay. Ang cute ni Huli. Nagsasalita na talaga siya. Okay, ganyan muna kadami. Try ko lang naman kasi. Ilang minutes kaya to? Try natin 10. Mga customer natin kain pa more. Guys, tingnan niyo yung bacon. After 10 minutes. Ang dali nito, guys, ha? In fairness.
Ay, bongga talaga to. Oy. Hindi mo na kailangan mag-deal ng oil. My gosh, this is so good, my love. Ay, alam na ni Dan paano ang bacon. Magbe-bacon na to lagi. Babe, that was 10 minutes only. And that's it. It's perfect. As in. Okay, next. 10 minutes ulit. So, 180 degrees lang ako, guys. Tapos 10 minutes ulit. Siya naman, guys. Tapos na siya magluto. Galing talaga ang Danny Boy ko. Yung pancake niya. Naiwan na. Mamaya pa pala. Yung bacon natin, yung doon na part kanina, wait sa. Medyo matagal. So, pang na to, 15 minutes na ata to. Yan, okay na siya. Perfect to pang bacon, guys, talaga. Melbourne's playing port in Melbourne. So you guys want to get a Melbourne and Essendon. And Port. What is Sige ba yan? Sige, Manoy ka. You guys can go shopping out the football. Kuya nga. Sige, Manoy. Tayo naman, eggs, bacon, may copyright tayo doon. Si Bruno Mars, copyright tayo. Yung kay Manay, Beroka, yung kay Manay, guys. Para daw sharp memory siya. Siya na talaga. May memory cup na May memory cup na siya. Kain tayo, guys. Kain. Si Dan, tapos na. Ayan, naghugas na. Where are you going, my love? Golf. Char! Char naman siya! Golf siya daw. Sama siya guys, kena John, at saka sa mga kids. I'll try and recover that clip where you fell. Can I include that in this vlog? You know, hulog siya, guys, sa Kangaroo Island. Anniversary namin. Sorry? Yung aim, your aim is the boat, ha? Baka saan ka na naman, Char. Uy! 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 I got that on camera. I'll take off my shoes. I got that on camera. Get ready tayo, guys. Mag-ano lang ako, eyebrows, tsaka blush. Yun lang. Hey! Hey, si Haley. Ready na daw siya. Ready na siya. Baba, are you ready? Oh, yes. Are you so ready? Lang pala ko ng Na? Kahit ano. O, di ba? Pinapalit-palitan na yung kanta ng doorbell. Oh, si Zach, pabalik-balik. Okay lang yun, eh. Kasi wala rin sa bundok. Wala. Ayan, tapos na ako Char. Kailangan mo jacket? Meron na. Ah, meron ka. Kasi sabi ni Jen, tinanong ko Sexy mo, ah. tinanong ko si Jen, sabi ko kay Jen, malamig ba? Sabi niya, no, it's alright. Yan guys, okay na tayo. Yung nasa lips natin is VT and BTS na collaboration. This is from VT Cosmetics. Yung shade niya, 08. Ililive ko yung link nito below. On my cheeks, nag-try ako ng iba guys. Tinry ko to for the first time. Yung Canmake na cream cheek. Dinrank blush ko siya. And shade niya, 05. Tapos sa, wait, ano yung kulang? Brows ko, Make Brow, Detail Make Brow, same. Spray. Yung makeup setting spray na ginamit ko. Ito, first time ko siya ginamit. Galing din siya sa VT Cosmetics. Super tempting face fixer. Tingnan nyo. Shiny. Baba? You ready na, Baba? Oh, so pretty naman yung baba namin. Oh, look at the backpack, guys. Opak. Huh? What do you want? What do you want? Meron tayong snack, guys. Galing kay... Dalawa cake. Galing to kay Castle Glen. Ililive ko sa screen yung mga guys, yung shops kung saan available yung mga lemon square. Ito cheesecake, lava cake,
butterscotch, brownies. Yung isang box sa'yo. Kasi ang dami. 2 boxes kasi. Which one do you want? Choose one. This one? You wanna try this one? Sige, kasi mag-golf naman sila, manay. Which one? This one? Lava cake? Si Zach gusto niya lava cake, guys. Maganda to pang baon sa school. Si John, oo. One for you. Here you go. Which one? Pili ka ba ba? Right, she got to Jeremy last night, put the air conditioning on. I was thinking like, will it be hot? Will it be cold? I'm not sure. I can't walk out in it freezing. I know. He got up and was like, can you turn it off? Yeah, it's cold. Did you press the button? Yeah, I did for the room specifically. Yeah, I know. Which one? Which one? Do you want that one? Okay, go grab one, Baba. Trying to kill you. Dad, did you move it to up more? I went in your room. Yeah. More. Yeah, I didn't turn it on for theirs. Looking up. Do you like it? Yum. Zach, do you like it, Zach? Andun. Ay, open pala kasi. Babe, can you open it for Holly, please? Thank you, my love. Labas daw kayo, kumain kayo sa labas. I want to drive it, not the wet. Ayan. Maganda to pang baon sa kanila, manay. Bigyan kami ni Rick. Okay lang, oy. Open door. Magiging challenge po sa labas. Pati si si John, kumakain siya. Ay, oo. Have you tried the lava cake, babe? Yeah, I've had it before. Did you eat that just now? I opened it up for the kids. Oh, hungry. Iba talaga siya. Yan, ito guys, bigay natin kay Manay. Thank you, Castle Glen. Yan, lunch ng mga bata. Ano, kumakain na naman siya? Aw. Kala ko ano na naman kinakain. Uwi na sila. Baka gusto nila magbaon, Manay, sa golf. Babaunin mo kasi, yan, iyain nyo na yan. What time is Lovely getting here? Before lunch, she said. What's lunch? 12. Okay. What are you doing? What are you doing? You wanna play? We're leaving soon, Baba. We're going shopping, remember? We're going shopping. We're going shopping. Oi! She'll come back. She went to the car. She's putting the box in the car, but she'll come back. Okay, Baba? She'll come back. Don't worry. Can we pack that up? Can we pack it up? Where are you taking it? No. Oh, here, Baba, here. Here, put it here. Okay. Oh, sabi niya, pillow niya yan kasi. Kay Holly, yun na ano. Hindi ba yung dalawa? Hala. Are you okay? Be gentle, babe. Si Holly, gusto sumali? Uy, mag-ingat ka, babe. Kaya nga, table, babe. Say what powers are best. Okay. Say what powers are best. Like the best football team. Say what power. Say what power. Best football team? What power? Ang cute niya. What power? Port Power. Ano na, sabihin mo, ang the best na football team, Port Power. Sabihin mo. Oo nga eh. Yeah, flip that. I'm sitting down. It's too heavy po yan sa... Si Holly gusto sumali. Nag-Holly. You can. Oh, careful, baby. The table, babe, ha? Baka matama si Zach sa table mo. Buang talaga to, eh. Saka or save your energy for golf. Say for me. Oo nga. You need to then need to set... I'm gonna beat. Hey, Zach! Can you teach Tito Dan how to do it properly? What? The golf. What? I'm ready. Are you? You Yeah? are ahead, Kuya. He's just gonna stop. He just started 2000. Maybe he can started 2019. Ano talaga siya, Manay? Savage.
Palaban na bata. Tingnan mo mukha. Sabi niya, ang port power pala ha. Ito gusto mo ha. Port power ha. Ang lakas niya. Kaya nga eh. Gusto niya sumali. Hindi siya makasali. Ang babe. Siyang tawa. Pawaran na baba. Dito na yung Hey babe, ano siya? You will play golf, my love. Yeah, when we have friends like go. No, Kaya seriously. nga. Kayong dalawa mag-golf kayo. Alis na mga boys, guys. Golf. Char. That's me. I'm on together, you know. Turn na lang. Yep. Okay. I love it. Good luck, though. Golf siya, oh. Good luck, my love. Love you. Be good. Okay. Ang laki ng aking face. Hello, people! Hi guys! Oh, nandito na sila, guys. Nabuhay. Nabuhay siya. May flu siya, may influensya siya. Punta tayo Harbor Town, guys. Shopping tayo. Yeah. Si Manay, tradisyon na niya. Tradition ko yung pag pumunta dito, shopping. Tradition. Kasi- Ayusin natin yung... Minsan lang tayo makakitang shops na marami. Oo, no. Wala niyan sa aming probinsya. Ako magpapabak sa Pilipinas, kaya sabi ko, sama. Oo, di ba, Day? Let's go. Okay, are we ready? Ready. Ready? Let's go. All people. aboard! Ready, get set? Holly. Ready, get set? Si Manay, magbe-break na naman to. 1, 2. Good girl. Good girl. May singer po tayo. Ay, dito. Oy, Day, pakantahin mo yan. May playlist yan. May bago kang alam, eh. Wala. Remix. Wala. Remix Uy, lang. Baby Shark. Nagkakanta ba siya ng Baby Shark? Oo naman. Pero remix niya na nga. Ni-remix niya na. Lahat. Oo, lahat. Gigi. Let it go. Let it go. Hindi niya kasi alam lahat na kinumpile niya na lang yung yung buong Minsan nagre-remix pa. Tapos nasira yung ano yun. Wala. Akit. Dito na tayo, guys. Timing na timing. May available na park na malapit lang talaga sa As in, andyan lang sa may pintuan. Eh, bongga. Let's go shopping. Yun ang hindi ko kaya, Manay. Alin? Yung ano. Mag-unlock ng ano. Ako na. Turuan mo yan, Manay. Ang anak mo hindi makakalaba. Dito kami sa Calvin Klein, guys. 70% off, oh. From 69, 90, 95 na lang. 20 na lang. Dito na siya, guys. Hello, people. Hi, Kambal. Ay, ang cute. Binili mo ngayon? Hindi. Oh, ay. Sorry. Sorry. Training kayo. JJ's, guys. Ay, buy one, get one 50% off. Kala ko kasi 50. Ay, ayan, oh, $10. Ay. Uy, may sakit pa naman yan si Tita Lai. $15. 10. Ay, ang daming sale, Manay. Guys, $5. $5. O, yun. Pack sa pinakalikod, Manay, $2. Tingnan natin kung ano yung nandyan. Doon tayo sa 2. Ay, mga off-shoulder, Manay. Pero extra large. Ay, bagay sa akin. Ikaw nagsabi. Ayan, maganda yan. Tapos pang high waist lang. Ito, magandang kulay, Manay. Oh. Sabi niya, don't leave me unattended. Siya na yung nakaupo. Oh. Here's Aliyah, oh. Ay. Cute yan. Oo nga eh. Maganda oh, pang Pilipinas. Oh, di ba guys? Galing $30. Tapos naging 10, tapos 2 na lang. So, 2 ano lang yan? 80 pesos? 80 pesos lang to. Ito mga ganito. Oh. Ito maganda kulay. Oh. Wait, ano ba to? Anong ganap mo? Simply Ray's happy anniversary. Hala, oo nga. Anniversary na natin. 1 year. Kasi last year na? Last year ba yun? Last year bang? Last year, yes. Yes. Maganda to. $2. Gusto ko tong kulay na to, guys. $2 na lang. Large nga lang, see? $2. Galing 35. Bongga. Ang mura na lang, guys. $5 na lang yung mga shorts.
Ang mura na kailangan ko lang. tumawag. Oh, galing 35 to 5. $5, Day. Oo nga, Manay. Hanap tayo ng mga size nila, Be. Kaya nga naghanap Ang ako ng kulay telepono. Nadala mo ba? Baka ikaw nakalimot din ng cellphone. Nadala. Hanapin naman natin yung size nila. Ang hirap naman. Kasi patapos na yung summer. Hanap tayo, guys. Guys, nandito kami sa food court. Hindi naman siya court. Food place. Food place. Bakit? May hawak akong chips. Ah. May isang chips daw. Si who's that chips? Not yours. Bakit ka nagnanakaw ng ibang chips? Here's your chips, Papa. Doon kami nag-order sa Fiesta, guys. Doon, Fiesta. Yeah, I'll share. Ito yung ating pagkain. Share kami nila ng nachos, pork nachos. Pork pala yung in-order ko. Kahit ano. Tapos, ano yan sa inyo? Rice bowl? Rice bowl. Ay, mabango tingnan yun sa inyo. Oo, ito share tayo. Para-paraan ba? Para makakain nun. Share tayo dito. Guys, grabe, ang init na. Kanina malamig, kaya ako nakaganito. Pero ngayon, ang init na. Kinuha lang ni Manay at saka nila yung pork hack, yung pang crispy pata. Ba, kinuha nila Manay dun sa car nila. Dun siya nag-park. O, tingnan mo si Holly. Kanina umiiyak, ngayon okay na siya. Where are we going now? Home. Home! To who? Dad. Tito Don! Oh. And Daddy, of course. And Zach. And? Good I say that. And Kuya TJ. Yay! Are you excited to go home? Yes. Yes! Good girl! Let's... Mommy. We will wait for her. She's getting meat, Baba. Huh? She's getting meat from Tita Love, Tita Punpal. We will wait. Good ways. Guys, wala akong nabili ni isa. I'm so proud of myself. Nag-shopping ban ako ng mga damit at saka makeup. Kasi para kapag nag-travel kami, tas may gusto akong bilhin doon, at least, like, you know, hindi ko iisipin na hala, ang dami ko ng damit. Meron na naman akong tinry, kasi meron talaga ako sobrang nagustuhan, pero hindi siya nagkasya dito sa ano, sa dibdib. Kulang tayo ng dibdib. Bagong cut siya. Malamig ko naman. Ah, okay. So, saan? Sa likod? Dito na lang. Sure ka? Kasya? Kaya mo nga. Yung meat niya. Pwede din naman sa akin. Kasya ba? Ah, pwede mo lang i-ano mo lang yung chair mo. Wala pa din sa akin na ikaw. Okay na. Okay na? Sure ka, Manay. Dyan lang. Sa likod na lang sana. Ay, marami na. Guys, Ano siya? Mauwi lang kami sandali. Alis na naman kami. Nag-base lang ako kasi yung ano ko kanina may mayonnaise. Punta tayo kay Nakat. Nung kumain tayo dun sa Mexican restaurant. Yun. Nagka-mayonnaise yung aking dress. Green na green pa naman yun. Oo. Punta tayo kay Nakat. Magluluto pa ng sinigang sila yun. And bago Busy talaga tayo ngayon. Sobra. Nagpunta pa kami ng Asian shop kanina before umuwi ng bahay. Sabi ko rin yun, nawala yung sakit ko. Kaya nga, si Loira nawala na sakit. Okay na kayo dyan? Yes. Ay, wait. Nakakonect na ba to sa ating maps? Kasi hindi natin alam saan pupunta. It's come on. Nak? Char. Char. I love to say that. Nak harder. Nak harder. Nak day. Oh! Open naman pala sa. Hello! Ay, ikaw pala din yan. Dito na kami, guys. Bakit? Anong gagawin sa asin? Asin. Para sa... Bago kaya. May gutom tayo pala. Nandito tayo sa bahay ni Love na, hindi pala, Just Cathy. Just Cathy. Kasi nakapag-shopping na. Good mood. Very good mood siya. Good mood. Excited na akong isukat yun. Uy, mag-try ulit. Ito na naman tayo. Next, abangan nyo yun. 2021. 2021. Mga next year siya mabuti. naman. Hindi naman. Baba. Come on, Baba. Mangga tayo, guys. What's wrong? Wait. 2020 yung call mo? Patikim lang. Tapos ano? Asin? Uy, turok. Maasim naman kami. Mangga. Meron akong pang-antikan. Pangalan si Charot ka lang. Ito talaga si Just Cathy. Guys, may pantry. Sabihin ko sa vlog para gawin mo talaga.
Mag-ano siya ng pantry tour. Abangan. Kung ano ang laman ng pantry ni Just Cathy. Kayo. Abangan niyo yun Tapos pag-open, walang laman. Hindi guys, abangan niyo, may ang galing. Di ba Manay? Na-shock ka sa... Ay, may pang-classic, madam. Kaya nga Maganda. eh. O, di ba may print pa Just Cathy? Just Cathy. Meron ba? Naniwala. Talaga, pero wala yun. 90 years? Yung ko sa'yo naniwala. May pag-adjust ka. Masarap. Masarap daw, hindi daw ano. Manamis na maasim na ang sabang... Ano to? Ano klaseng mangga to? Basta naman, manamis tapos may Char? asim. Makapinulot ko to sa manggahan naman to siya. Parang saan galing? Ikwento mo yung kanya. Kaya nga. Baba mo na. Dahil nagpunta. Galing sa Harbor Town, diretso kami, hindi kami nag-stop sa bahay, diretso kami sa OK Shop para bumili ng sinigang. Sabi na, hindi ka pa pala siya nakapunta sa bahay ni Lalay, yung lumang bahay ba? So, daanan natin yung lumang bahay. Dumaan kami, daan kami sa lumang bahay. Yan na, Manay, yan na, daan na ako, hindi nga ako nag-stop. Yan yung Manay, sabi niya, nung nakalampas na kami, sabi niya, ay, hindi pala. Ay, hala, hindi, sabi niya. Kasi alam ko, sabi niya, ay, hala, hindi tayo kumato. Ano, para pumitas na pomegranate. 3 pitas pa talaga na ng pomegranate. Sabi ko, wow, may time ka pa talaga na pumitas. Nagmamadali. Kaya nga, nagmamadali nga kami kasi magluluto pa ng sinigang. Akala ko, ano, ay hindi tayo kumato para mag-high ba? Ay, magpipitas Ano to ba? ng Ano to? pomegranate. Apple cider to? Hindi. Hindi? Recorder link. Recorder link. Iba na talaga. Hindi siya apple Iba. cider. Ayan siya. Sabi niya, apple who? Apple who? Ayan siya. Hindi siya apple cider. Kundi. Recorder link. Ano? Ano daw? Ano recorder? Link. Oh, iya? Masarap din. Paano mo? Sige ka. Basta Asan ba? Recorder. Kayo na Baba nga, recorder. Recorder link. Oh. Ay, masarap. Push mo yan, Manay. Sana apple cider na lang. Sana Binigyan niya si Jan ng mga damit. Ayaw, Cheers order. daw. Ang cheers daw. daw? Ayaw niya na. Hindi kasi daw extra large. Maganda siya dahil. Maganda Hindi ka nga siya extra eh. large. Masarap dahil mabango pati. Sarap. Sige. Masarap. Ayan, masarap yung bango Ayan, may siya naman. bagong milk. Si Mang Jerry. Si Mang Jerry ba ano? Bagoong para sa mangga. Ah, di ba? Ang pulutan namin. Tapos si recorder. Recorder. Ah, di ba? Sa'yo. Lesson, words for today? Ano? Recorder. Cider. Napaka-gentle ni ano talaga. Ni Anizak. Kati, magtanim ka ng ano? Wala ka kami doon eh. Yung mga hirit talaga niya doon. Iba talaga yung... Talaga. Wala ka kami Landing. Ito siya kapag nagkasakit, naiiba yung herbal siya. Wala ka nga makitang soil eh. Kaya nga eh. At siya magtatag siya na yun. Sapat. At na nga naman. Zachary! Yung mo yung bahay namin, hindi mo nga alam may sitaw. Kaya nga eh, siya na talaga ang may bahay ko. Alam mo ba na meron siyang sitaw, bataw, patani, Sino? mani? Kondo. Oo, meron siyang bahay kubo. Joe, walang Joe. May sitaw Meron na. talaga siya. Mayroong talong, May talong. carrots. Wala carrot. Ito naman. Ano? Malot. Maniniwala na sana yun. Ang hirap naman ng carrots, guys. Ano yun eh, para siyang ilalim siya ng lupa. Ilalim naman sa ilalim ng lupa. O, sa ilalim ng lupa. Yan na, isa na muna. Napagod siya. Nihasa na kayo. Hindi, kulang yan. Kulang yan. Ito akin to. Maraming salamat. Cheers. Masarap, Day. Masarap. Manay. Ang bango. Cheers. Cheers, guys. Wala akong ma-share po lasa, pero ano, masarap. Congrats ulit, Day. Congrats, ha? Yay! Congrats sa'yo, ano ka na, magaling ka na. Magaling ka na. Congrats sa shopping mo. Lahat may Congrats. congratulations. Congrats, wala ka ng work.
birthday. Oh, congrats. Cheers to Ano na ako, nag-shift na ako sa, chauffeur. Ni Manay at Lyra. Sabi ni Holy kay Veronica, Aliyah. Baba. Ikaw, bahala. Naugasan na. Nahugasan, oh. Akala ko yung tanong mo, kung uubusin. Lasing siya, besh. Siyempre, alam mo naman tayo, malinis tayong tao. O, diba? Lasing kayo sa baba. Para tayong lasing, hindi, oy. Hindi, hatid kita. Gusto mo malasing ako, hatid kita. Ito, huwag ka na uminom. Ayun, dry warm na. Luto na din. Wala, kain na tayo. Wala tayong hinihintay eh. Wala pa si Love, guys. Ano na yung chicken natin dyan? Wow! Roast chicken ni Just Cathy. Tingnan niyo. Ang lubot, oh. Sus, ang lubot ba yan, chicken? Kati lagi magluto ng Sarap ng chicken ni Just Cathy, guys. Promise. Sinigang is my Lyra. Mas lovely. Roasted na veggies, Just Cathy. Lagi na yan. You want chicken? Yan. Minag kita kasi ilagay mo nga dito dyan. Yan. Gravy. Fries. Tito Neil. Galing. Thank you. Thank you, guys. Doesn't really taste bad. Ay, may pizza pala, guys. May pizza. What happened, babe? I heard my name. I didn't say anything. Something about you don't like these spray bottles. I hate it. Grabe talaga dyan. Uwi na tayo. Talaga, Day, nandito pala sila. Kanina pa siya dito. Pauwi na tayo. Hindi na kita atak kanina. Hindi akin yun. Okay. Upload the video na. Si Mark, oh. Upload the video na. Oh, edit it na, upload it na. So quick, oh, internet nila guys, iba din talaga. Wait, magbabay na tayo. Sige. Hindi ako magbababay sa'yo, sabay tayo eh. Ito si Halle sabay. Tente, nene. Ano pinapanood nila? Ano pinapanood nila? Ay, true story. Thank you, Day. Please like and subscribe. Then. Ganyan siya, guys. Parang ewan. Parang simple na kayo mga tirit. Buwang. Ano na? Thank you, Day. Sa iyong handog. Thank you sa iyong handog. Pauwi na kayo. Bakit ang blurry na ng camera ko? Sabi niya, tama na. Sabi niya, tama na. Haba na ng vlog mo. Sabi, haba na. Dami mo na sinasabi, guys. Tama na. Ay, tara na. Oy, guys, i-close ko na to. Uy, close na natin. Close na. Bye, guys. Close na namin yung vlog ni Ren. Oh, di ba? Ang dami. Bye, guys. Thank you, guys. Be good. Be good. Bye. May have a lovely day. John and my kids. Just kami. Ano outro mo? John and my kids. Ikaw, Lai. Hindi ko alam. Smile lang. Ikaw. Diba? Diba? Oto-oto. Welcome to Outro. Bye, guys. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night. Good night.